welcome back to my channel. It's me, Manay Kinita, together with the Hokage COC, Brenda, and Lady Morgana. Yeah. So nandito po kami ngayon sa isang malayong lugar dahil meron po kaming isang out of town show. So nag-makeup na po kami. Ayan, tinan nyo naman po ang mga makeup namin. Wala pa po akong buka, pero ang aking aura po is Gretchen Barreto. Yan yung apokalipto. Si Morgana. Saan ba tayo ngayon siya? Let's explain. We're going to sa may Buddha. Tapos kasi yung degree po ng temperature ng lamig is nasa 0.8 po talaga. So gi-calculate na nako tanan medyo Ano sa daig ka? gi-calculate na nako ang degree sa Celsius, depende magud na sa Celsius. Kabalo rin ko si Celsius. So Kung saan man ang Celsius? kuon. Basta naman na siya sa formula. Sa Depende man na siya sa formula. And then we're going there. Tapos thanks God kasi magkakaroon po kami ng mga biglaang event. Thank you so much po. So we're here na. So we're so excited, guys. To be here. Asa na gini mo na yun? Sabi? Ay, serious si Morgana, ipakita ang makeup. Tatawagan pa natin. Ito yung makeup ni Morgana. Hi! Ang nanalo ng 100,000. Hi, madam! Doon na sa Eagle na statue. Doon namin sa Eagle nga statue. Gasoline station daw. Red nga Hilux. Sa may Baganihan ka, ma'am, no? Okay. Sige po, madam. Thank you, madam. Tawag lang ko, ma'am, kung naan ako. Navara, ma'am, na white. Yes po. Yes. Oh my God, ang silaw. Na-record My ito. God. Nagkakiditanan na niya. Naghana na tukat. Ano yun? So, Maganda pala dito. Dito. Ay, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Nasa Baguio tayo. From Buddha to Baguio. Ito naman po ni stopover. So, on the way na po kami. So, pupuntahan po namin yung property kasi nagpatabang siya sa kay Attorney Shamsi. Ang kanagong 8 kabuok ang kaso nga ginalaban. Yan, rason lang kay wala nakakaog chippy. Ang rason kay tungod lang sa chippy nya chip in Mga ko lagi dili ay. kano po kasulod diri man ay Ako po. oh ganda ng house. Amazing. Alam mo yung mga view dito, para siyang nasa view. Ayaw. Dali po dira kay maapsan ta. Turara ilang balay o. Nag-racing ta. Ito nag-racing. Utok girl. This property not for sale. Sell or sale? Seal. Sale. Tama. Naka-absent na hinon ko sa akong yoga session na. Pagpa-aircon lang takyan kay surprise ba daw tas yung mama. Ha? Surprise ba daw tas yung mama. Pag pinako dira takyan. Ila Ma'am Glinda man gihapon.
Gi-video ti ay. Gi-video unta. Yes. So we're here. Kaya mo siguro dira kilo. Kaya. Kaya pa ko na kung saan nato sila para makasutoy. Yeah. So guys, aakyatin po namin yan. Kikatin pa namin yan. So ayun po. Go Pearl, kaya mo yan Pearl. Ayan po. Oh my God. Alam mo na ilang house kid. Kanais no. Sa taan nila mo. Mauna ni Ron. At rin sa akin, no? Ano, lalaki. Tara. Tanawon na mo, asa mo mga property diri. Okay. Mag-start na kinita. Okay, so nami diri karon So guys, sa Morgana. sa Oh my gosh guys, grabe ang foggy ring. Grabe ang fog. Look at that. So pauli na mi Davao. It's our 2-day rockets. Diri sa majestic mountains of the blue. Grabe no. Ang aso oh. Hi guys, good morning! Ayan, pauwi na po kami ng Davao City. As you can see po, ang daming fog ngayon. So medyo dahan-dahan lang po ang aming mamaneho dahil alam mo na, delikado po pag naipit ka sa maraming fog. So kasama ko po si Lady Droopy ay Morgana. Si Shamsi. Mga nag-choli po sila guys. So abangan nyo po ang aming mga updates po sa Hokage COC. Thank you so much! Thank you po girl. Thank you. Ulat-ulat mo sa update mo. Good morning.